So, happy morning mga farmers. So, andito tayo ngayon sa panibagong episode natin. So, ngayon nga medyo malalaki na yung ating mga alagang manok. So, inilipat na natin sila dito sa kanilang parang fence. Ayan. Ayan. So, nilagyan din natin sila mga ka-farmer ng kanilang temporary bahay. And then, meron din sa doon. So, dati ginagawa namin itong parang breeding pen. So, ngayon, yung mga manok natin is nasa loob. So, ito yung unang batch natin na inakyat dito. Dahil nga sa nag-organic tayo, yung ating mga chicken, mga ka-farmer is hindi tayo nagbibigay ng vaccine. So, organic din yung pinapainom natin ng kanila. So, yung ginagawa namin is nagtatatag kami na nilalagay natin sa tubig nila. Panlaban sa winter dito, tsaka panlaban sa sipon. So, meron din kami binibigay na vitamins. So, sa ngayon, yan. And, meron nga tayo dun sa baba, yung ating mga native pigs. So, nag-add na naman tayo ng panibagong biik. So, ngayon is meron na tayong total na 4 na biik dun sa baba. And, hopefully, ma-open din namin yung ating fish pond sa baba doon kapag medyo maganda na yung panahon dito. Kasi yung panahon dito medyo maulan-ulan. Ayan. So, ililibot ko lang muna kayo. Ayan, mga ka-farmers. Ayan nga mga ka-farmer, yung ating mga alaga. Ayan. Nag-i-enjoy sila ngayon sa palibot. Ayan.